الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعينه وعليه نتوكل ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وقائدنا ومبعوثنا رحمة للعالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Pagkairon na isang ingaran ng kaya ay unified kapaguluan nilo ng kotawa ka iyo laki niyo pagarin niyo si Director Ansari Jumautin katadiyan kaya mababal niya Chairman Province ng Asyati ni Muhammad Adiyar si Mahid si Fahad yung watok manan siya watai wa si Saada yang alim na uban yung pikir ano nga din sini si alim yun ni padpanay na matalahoy ang speaker iman ko makamako si siyang kinakatan wa dilabayan na kainutan man dia si pamilya tumanay kate nga mga alim si auto pa ng auto pagariya na yung mga chairman di Allah makansel si sana po na pala po kate pa ng mga talibudan na mga ustad katawan naman na diyan kaya adilabayan na Sudion ulama na mujahidin baru Aisyah wa kaya makna niya na lumarang pagi dia mo to pagalitan mo mga commander buwan tama ni man to mga commander kami nga bar nadi na nga dilabin na siya niya man akyat tidawa iman to nakagi ko pangirawa mo to ariyak na si Saad kaya sabutan yun na iya pagkalakakan na bakal gumirawa dami kasabuti bermasuk dia kota tutulang dia kena juha paganya pagpengakanannya nang kota karamanya na dan yang panmapangaruma na sisibilian nadi pelaka ano ama ang kota babay apakah beni juha tinadiram syari taib angga bitar nang namia len syawale nami kimun syamia katata tadi yang penimatugan dia pernah sahalian namia kalala mait manap masotrapan na mauli pa siya paspin na panarantaran niya nangagay siya ka ng pamantis na panakuraan niya na miya kalala na miya nga nakasali yung kaya awalan tiyotok yan Assalamualaikum kaya lakaman wa mabubayab kabayan yan ana siya siya kikimon mauli siya kuraan pagpas bisa miya makalala kaya kami gana kaya pangagirawan ko tama maaamang ko to pagpanganakan ni Juhaa Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Guru amin na terus kaden. Nami pikiran natin ay biara tayo pira na ulama. Nabi no kami siya kami din mabuka tayo. Tiyak untuk din. Tangagan ta sututul. Taman siya miya pangaramay juhang utabagay. Apapun makaganda mo yung kaya may kapanutul dalo ko na. Apan dia lagi juha. Nabatalo pa sa tamo. Nasaula nakakidatan saya. Hindi ka raw sinmado. Pangan siya, tutul niya kawin. Kali ako makawin. Sinuan niya yan. Sinuan no panugangan ni Juha si Juha. Tiga na Juha, miyak ka mo. Mapitay ni nagkati mo sa mga panugangan na kago, mga bati ka, mga ipagka. Tigi Juha ino to. Nastigan na diyan nga na aawidan na ka kitab na maana nakakirang ko. Hanap ya swali pa na din nakataw nga di pa kabat ya. Hindi Juha, adi pa nakita man ako.
kebisturan apa nanan suaku. Kenapa kualim kali mangong? Kebisturan. Tangan tersutul mga uripan Allah. Niya pita. Ayun yung kaya pita. Anam yan kada tau pa mga kung nadatariman to kada kaliw. Tiga nga mga tawa, tiga sebesar yang kami akan mengusang apagaritan mo. Manay niya ulama. Hari sasara dia nun. Nekik hemonia nun. Nama hidup pensakita. Tinggi panugawan niya na namanya kamu. Nakatang akira ng mana nakita baka. Tinggi ang kanya juha. Daan akan siya pagi siya na malakalataw. Ay pagi siya ka kano. Sama na yan. Dia kaya akapelis kasakan. Kapungusayakan sa dia kaya akitabakan na ino, siyabutan niyo. Tumana ka natawa waya kay guru amin. Waya kay alim, siyabutan namin yakiyanan. Katawan namin yanan. Natingin juha ka niyo kung sino pa masyata. Katawan niyo siya. Diba ko ng panukaw eh. Natingin mo tama na ka natawa. Naki, iya may siyabutan lagi. Mata nga diyan nilang katawan na hanapungusaya. Katiba ko sinipausin, nalilog sa tawa. Juga ang mga taon na niya kamu kaya betul kalau laruin na di mana so tingin mga dia nasabag niya magitong masyarakat tingin na terwan niya sabada sa tapang sa talikodan sebutan niyo das kami si mabu na tero na niya dia disebutan pada din na pelabihan niya asama niya tingin na kaya siya kini kagi bagurta tanam niya kamu tingin ka sabada sabriya na guru abay tingin na kanuanan tina dia misebutan ang kanap pero naka timam siya nga na guru abay sabi na sebutan namin yakinan ang napero naka tina niya ka palabudo sa kanap sebuto na doon niya soyung sebuto minakapia-pia mabuti apa kapalapilihan so doon kaya kuwasa kaya kapanan siya alright so ayaw maana niya mga ulipon ng Allah subhanahu wa ta'ala na iman to nakatawan na kanada kami siya panamauna na niyong nakadudin balasan kanu Allah na karina ama iilira kanu subabaya kung mga ulama na ayaman na inong padaka ko surga na salin sa pagkababayaan ka wa ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah mata as-sa'a qala famadha a'dadta lis-sa'a qala hubbullah wa hubbu rasulah tugu sakata wa ma'am yakhawakhu nabi ya Rasulullah andi kapla kau mau bangkit tiga siya gitu dia pergi siya na bangkit tugu nabi ino nga pergi siya bangkit Antone talaga na ka bangkit ino nga pergi siya Antone di paraduka siya ko kapla kau mau bangkit na tiya na aya reparaduka ka na aya talaga na ka na bangkit na sa kapag kababayakan ko ang agusto na binihan na tugu nabi innaka ma'aka man ahbabta mata anak tunggu Nabi kasaka nasalin sa pagkababayaan ka na ayang kainang pada ko surga na ilang kaalam na tao sa dunia kasasya pagkababayaan yan na ayang inong pada ino ka pa na kisasaw ko mga tagaw kaya tayo pa ka na mga tagaw yung mabuhat na asagin dahil man na sa mga asagin na nabapagabata kasi pagkadakuhan yan batan pumangsa ka ba mga tagaw na mga pamiti mga makalala tabir ka na basiing na ayaw maanan yan na ino ka po nakimisasaw po mga mujahidin kaya pagkababayaan ka na mga mujahidin na ino ka po nakimisasaw po mga ulama kaya pagkababayaan ka na mga ulama na ino ka po nakimisasaw po mga profesional kaya pagkababayaan ka na mga profesional na saan magusak ka kakanya na ayang ka inapada na ayang kaspot na ayang kabaw ayaw ito na katiro mga Arab natina la tas'al man ana fas'al man ashabi fata'rifu man ana uba kung kay siyo anta ako aya isay ka na sa mga inampadaakan kakito kawa na kao anta ako suman syotong na o kabaya kamali kay dalabiatan yan na ilang kay mga inampadaian o ito pang naman akala api akala ba ka mujahidin napagudot ka sa mga mujahidin kada ni kanila pamata ko na ito na kapag iso mga wata mga mujahidin tabangan wa Allah na dito na kanabakaw pa doon naunat ka man sa mga bariyo napiyak na baka bariyo napita na baka bariyo mga bariyo mga chairman na dito na baka bariyo apya sa bes kagawa na nakadato ko ang mga panakan na mga bariyo
Naunot ka sa mga sulutan. Happy ako na baka mga sulutan. Napagkatalawang siya ay mga sulutin. Mga dato. Namibalik ka pa na sulutan. Naunot ka man siya ng mga alim. Matang wala ka. Happy ako na baka alim. Naunot ka sa ng mga alim. Kapagkatalawang ako na alim. Hey, mga alim. Ay, ito na ako na baka alim. Kalimang. Allahu Akbar. Naunot ka ako mga takil. Matang wala ka. Happy ako na baka tulad. Galing mo lihat ko. Baka mga kaudarpan na ako sa mga tagaw na nudungon na pirang na baka tagaw, nagsiya yung mamagit ako nga, yung mga atake. Na dito na din na kay mama niyang kau. Nadatala ni Mato, na inukano siya pa na kayamanan niya ng niya kadarpa. Kakarin na apapagkail inyo ko Allah, akapagkababin inyo ko mga ulama. Yung mga kayunipat na kanabay di mo kapaprofesionaliran. Kadim na mga ulama kiran. Mga kamudan, kaino bituan na uniform iyok, ayaw maanan yan, mga kamudan, kaayak antapiran, na paganero na kapanabang, kapangumpia. Dibilakmin. Oy, ikadwa, nakanabang kapangumpia ko kapapagagama. Ang daman na imbaloy, so amanan yan, na paratiyak wala, ihigiraman na po sila sa mga ulama, ang pagpakapya, so kapapagilip, ikadwa, na ang pagpakapya sa paratiyak tanong Sheikh Wallah. Tadi yung mangurip mo Allah. Nah. Anto ne kakuan niyo ba sa nga panguman niyo mato? Baka upo mo. Mata na kaupo maka sa lakawan niya tiwa ayaw buwag yasong yung si tali na sa sakano na kanaba ayaw buwag kapapaman niya kudar panuan na pinag-i-opera ko. Nakatya ba namin nabitan ano kuwi hindi pa rin panggerkan. Kapag na magagera na di kanwera na magagala mo. Na ino kanu siya su lagi ayaw buwag niyo na paratiyak wallah. Paratiyak wallah. Bapak Allah, balas Allah. Nah, itu Nabi Nabi. Naman hadara majlis al-ilm fi Ramadan, كتب الله تعالى له بكل قدم عبادة سنة. Saduntu Nabi sama kaum makudarpa. Apa pegana dan sa ilmu. Nabi papantang pada Ramadan. Tu Nabi. Na uman isalakat apa dunian na sarabun asim ba abya pasalir tu Allah sama na ya na benda niya ana mga wawatasi funa na dunia lang o pamakaya minila kau kana taluga to salakaw kawanan diwan na minila kada kasi na taluga to salakad na taluga to simbo abya pasalir tu Allah miya butro kanurun na pamakaya minila kada kasi na sabibu. Wah, ini ustaz kami kapag perumahan na seminaryo. Nanti ke matay kali ngapa makalung batang masuk kadang-kadang. Apa yang mabusok na baka malubati ka na lang. Apa yang makalung batang yang ako makamabu nang yan gagawin. Kanak man abang kapag makalung batang. Allahu Akbar. Nadi, sama na ya? Nabi yang kau makan sih, ada kanun malapis. Ada sabab. Na api ada makau masuk mga ulama yun. Pamakada makau masuk mga ulama yun. Dama kau nak kayuni pada nama apa nama ulama. Na dia kaya kesong yun. Na dia niya kapaniat kano pia. Na umani salah kayu. Na ayamanan yan. Na salah guna simba ami apa sali Allah. Inaw tumulangan niya di sopirang ibu pira. Ini pera kau makan ka napagulugan ka masyawal ko. Umani sama na nabang mo tano. Mako ngakubang ko. Dati ko nga mangubang ko. Apa namanya ka sudah siya katamitin. Jangan mata siya yang menimbang. Dia mana nak peti mata nusa dunia, nanang urbang. Na ayah buat tiati tua raka kaum. Nasa pagipa kawit hasa aduan amori. Dia raka kaum. Ayah raka kaum nasa pagipa kawit hasa aduan amori. Karena abang kalak suamian ditarka. Hastu Ali bin Abi Talib. Asuamian ditarka nam yarda. Nasuamian kana nam yaudungka. Oh, kenapa dia tidak kaum? Ayah kakak, kau tamu kakak. Ulina tamu kakak. Ulina ayah mana nak ayah mana nak? Oi, nasapoki kami tak kaum sa'anuan amori. Nak kenapa lo tu berniaga? Kasim dia nak kawal asal dunia. Nak kenapa lo dia buat kasim dia ni? Kata apa ni apa? Nak kenapa dia buat kata apa ni? Apa yang angkapan Allah Subhanahu Wa Taala? Ini mandagi dah pendidikan hati nak kelebatan. Ini udah bersedekah, hati nak kelebatan. Ini udah tutup masjid, hati nak kelebatan. Niat dulu dah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mapasang kapag mga nisalin mo kuwana na di bumato mga limo. Ang mga ni pasalin mo kuwana na lang kali na di parunuruno ko na miya kaligid kita. Ya Allah, nakalimu na kong ka.
Lalo. Allahu Akbar. Makani kalimah Allah Ta'ala miya kali-kali kataka. Kung siya sa kapamilya na makambutan na lang malikot, aswaman nakikitan, naswina nakukutan, aswatan nakakatan, niya kay tarang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hari na mga ulit ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahil na tanaw, ano nga natin mo praktikal? Ay apitin Allah sa Quran, sa surah At-Tagabun. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن تعرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم وبغتغن يشوى الله أتنا إن تعرضوا الله وشدق كانوا ماما مجي كانوا وبغتغن يشوى الله سأتنا ميا كافيا بيا أمانا أتنا مافيا ندا كفانو نongkau diti hasana da kapan nung kaun kana bay no tanga nagasyo kodaka oy nadaw na taw na miya nagiyer kape makanan kapakaw siya ito si Dani na matamala na mga tangaraw na ibat kawan na Allahu Akbar piya makalang kape ang pana na ayaw maano niya na mutangan konsyo ko diya na ilang kaka-ini-record diya na Aya maana niya na kapangali mo o di na niya mamagay ka na din na ba ka na aya maana niya na makikinanglan kaaya pero nakapagutan ko Allah na aya maana niya na basong-basong ka manapod bigyan na kaso siya nga nakasasada na interview na kade na ini so nagyatanga ako sila ni Doga karaka kamapit taan to na taan yan kaya soko-soko na nato kaya soko-soko dito imano matemo sa to nagyatemo chero imano iya to nagyatemo hindi na putaman Allahu Akbar kana ba reporter kabir khama mga bayo mga dato aya maana niyan na pubusan na kaswa Allah amiya kapiya na lillah an takuna mukhlisa lillah mereka atulah syukurat yang ka Allah alam na panggalabakan na para ku Allah Allahu Akbar nabi nga aterwa o pagutan nga Allah na semina sama pia na dakat tama pa niya panaki na parilakan yan nasaan na kaya sa gada na kanain ina ko paganay aditi dewa na marawi baka 2 months baka 2 bulan dah kapano kaya masyado manisa nakatarong kung sa sa walay sobrang tanak daw ada niya siya baka 2 bulan nila ka na kaya apong gusto na miya pamilya gusto kami wala mo apay na 2 gatos ya kan do mara akala ko tiga na ya Allah nasa kadi matos ya Allah mapitay ni na wipe out bakala na ako kasyupata pagawat pakamenta sa tutulo neno kapya kasi mitang na mapasade siya na ay dapat yun mana pa siya kato na ay mana niya mga ulit panuwan na may pikilang na pagiligan ako nasamiyong ako sa highway miyagin ako sa truck dapat nakiyagin ako maserwa mga pepetra mga aramahu ani mamagabit kaya napakada ko nga naduduga to sa perakangan nasami yung kaya kurang sapat ko sagiran tuwiligan tadi pa nagkabakay ako ito panod at yan ang mga nila kung natin na grabe yali matya ko namin yung Facebook tapan kaya panapaglagan na niya ako arama Allahu Akbar tagad sa sututul mga oripan mo niya kung ako sa terminal na iligan kaya kung ako sa terminal iligan hindi ako nangapera ako naman 60 lang mo nasami yung kaya kurma sa seterin pito na daw sarapin tiga ka na kinangan na yun namiyapigin ako na kami oro tiga ka na kuman ako nakisatan ako sa iligan tinigra ka na kaya dagan naka-restaurant so yung ako sa gaysan mo may ito kaya mapipigil ka ng kutalambong na labi magatos na apya sa timanabri na apya pito-pito pulo pa anay amanan nila pumasa ka nun asal anamalang ba amanan nila sugay ka nang balingakan Allahu Akbar natuloy niya sa mga ulit ng Allah nasabiyod ako sa gaysan mo may ito kan kapsul ada ko pa mga kapsul sa gaysan kasi sa mga entrance yan isulid doon nakakakapta na limon lang naputin ako di kami ni Madr na bali nili na mama asumishima tiga ka na berala kaya asyan dagananan na di nga disidang iso kalala luman tutin ako ka nati na alim dia kas ka mandikit tidaan nati ka praw ta ka sobra ka sa di malalabi nati ka na di manitine wana rin marami tipla lang ako na sa museum
Dia nama di kata marawi. Dia kan mau di ketedap lah dia nak alim. Ada dari pelele pakar asada. Yang ada suruh aku tengah lah. Yang kata lu dah. Ada kailan apa? Allahu Akbar. Dia kan tunang tu. Nanti nak ada sesada pakar namanya kabulu kabunna. Kenapa dah lolo? Ya kajira ko alhamdulillah. Nak hagi ko makasuda ko dengan anak ko yang itu nasi ko mau pegang sama tadi guru serian nak kalau ko pegang ramai itu hagi ko mai dah na dua gato mata Allah dua gato ni apa ginawa ko tiga kan alhamdulillah yang mana syukur kan Nabi magatos launa maka pemasakurun siapa yang magi api aku kato na pemasakan kamalo miya ka keumanan ana romaraga ya ko sa mo to di Russia ka ko sakan to lagu magi kadi ko ta duga to sa ni perang ni pemasakan ay ano ka po ma nakakakapta man ali ko daw di alhamdulillah mana ya hadi niya Allahu akbar wa ana ke ilayana aitu ating-atingan na mama ako mukara-karasa abutan gina mana na bela Tiga kena alim, anda kami bakui. Tiga lagi man mapuli saya kami bakui. Alam tak bakui. Ini serapin anak kan, orang mapipikir anak parang madho. Nanti nasakan alim nasya kami bakui saya tiga. Nanti dia kena mapiau, tina dia kena kegege. Tiga dia kena kegege, bermaya tina di kegege kena pian di sok kayunian, nak ayah kan di kegege na mati mulu. Oh, nanti dia kena di sangi gerak nak juga terus nak kena bangunnya. Caranya kasar kedua kasar busana nasib saya ini kira kong macam wala kami ya betul bahwa tidak anak kata ya kai wala kamu dah saya kira kong mata apa masuk nak kamu tiap pernah kena nak kata apa betul pernah anak apa kamu anak ini aduh dia dunia kegena tiada yang itu anak semua kegena wang saya berusia permasalahan sama dia buat anak ini mau tahu hanya ada suku kita ya. Nauna kumakad na ko kung mga pagalungan na para dula kita tagol sa lusin o babaya kung mga pedaka-babaya. Si sa tapan tagi pilu sa lusin mo. Nauna tumatali ko na ko kung nabako tumasango. Kami ka ko na tugong mga tao bako pamangni. Namamantin na di uli mga inubom sa sabong na bubol. Natang inubom sa sigadong damay. Kana abot tao sa kami niya kasagad kata. Nami apikirahan na tiga kanina umamasakot na kisapaan. Sa utama di diwang kuman. Igira sulto. Api yang punya pamasakan apa? Api itu pun nasalah mga surau na maling ako. Balik yang mana narata gina ako naki. Jangan kapusum siya kita bikin dia pemasasapan na kaya rata mana dia kuda. Tiga kan Allahu Akbar. Malainya bagay. Wah kan api digili na mama. Tiga na rin. Nung kapna yan ha. Barat na matitigyan ka. Nasa missing na siya dito. Tiga na alim sa media kay Katiru. Tiga na ako na mapapatripa ko. Ano mapapatripa ko? Mami na suminin na dito. Nanti na alim, ino kan sekaman pian nagabay. Ang dalawa ini pura misangan ng mga tunatana. Na ana dia kali bagi-bagi na zakat na anar kakao. Na isasuratan ko sa bari. Anya tikiar kakao. Na ustun na kaya kana ba niya nung pulini surat kami sasuratan na mga raka. Ani mabebas salim imam sabari unaga. Nawakan na kay kaya pwede ni pera. Ay daw na matang wala ka. Miya man naman na kaya pakasagada. Wana ke alamay na ibatik Allah kaduang gibu sesang gibu na wana ke mabusan gagenti ya Allahu Akbar benar syukatir wallah aku mamamagay ka na tagapan na wallah na perindahan ka wallah na katayan na mamagay ako kasi nipagay ako na dugatos na nipamagay ako nakatiyati ako wallah ada ko man makalip na diyan yun yan aduang gibu wakan mabubusya na kaya pakapetan naman bubusya naman kaya napian tadi kaya pasali ko na kada di kapakitay Allahu Akbar Nabi na naki mga orit ng Allah o ba niyo pikiraas ko pagkadarakano ang inyo nimipangalim mo ko mga balo inyo nimipangalim mo ko mga miskin inyo nimipangalim mo ko mga pokora mga pobre inyo nimipangalim mo ko mga watayno inyo nimipangalim mo ko ayawanan niya ng mga mujahidin inyo nimipangalim mo ko mga murid nakanaman na niya na kasi niya nakananan mo Allah subhanahu wa ta'ala na prilaan kanapan mo Allah فأما من أعتى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى سنستغفر والله أكبر ممغي أي خالق يا شو الله
nampani na meron suatu wala sa manu, na kalwaluagan pa na kakagadaman yan. May kaysa ko na ano nga, naso ko suwali, uso Fatima. Mga nisuwali, uso Fatima. Pero ngayon, nadisiran lipuwa siya, nairan di kapwa siya, napagabang nasa kabirim, nabatan niran sa kuwasairan. Nairan nung nakambatan, ako kuwasairan, nakakasiran, na nitotok sa paitairan. Apa pa kagiraw, assalamualaikum. May kagiraw suwali a Fatima, na may talin bata, nangakwa siya ta. Nalakay kala ng kanang pinto. Nalikan ng Fatima, as'alaikum issalam. Na may kagiraw sa Fatima, taaka. Natira ana miskin, ana yatim, watakwailu. Natingin yung kaptirawatailu. Natingin na siya inaakan, na siya maakan. Na siya maakan na miya sahing salalang kawalla. Miya pulang salalang kawalla. Na siya inaakan na mga kapila na kung namiyang ipangaruma. Na kanya pumapangaruma. Na alam niya kapangaruma na daagagaw niya sa watailu. Na miniswasopan siya na piyakawa ko na nagkarumay. Na niya ko'y manto ni malantang-lantang. Napapangilog ako sa kakananakan. Napanganak kanina siya, napakakan ako niyo. Ang iyo ko na mapagalinang ito, nagkisaba pa na ipatera. May kagiraw sa Fatima, alay, matabong na ino! Yung makakan, ano tuwali pa ka sudah karaan? Iya akong tuloy ng piye-piye. Tuwali akati aso ipatera masamya, pero mayo. Tuwali Fatima, antali batal tako po siya pa. Ibigay naman na yan. Latina niya, no kape, igabu. Allahu Akbar, nauna inibigay na siya matawata ilo. Na bumili batali na, pupuasera na igabu. Natinawak mo dengan sama dan natinawai kamu tam nang simunakan. Natufat alia Fatima sui pusata puna. Lamun na mampan. Ada tina tula mani pusata. Natingin ikut man. Pabrana auto, dia kan betul igara mangolonga. Ya, bena ngomora. Bena ngomora. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Napakagal tutu. Kaliat man khomapita. Na ya maknanya na raman kapetel masyaka rumay kadbugidum yan bugawin sila mana puasa. Nanya totok masuk paita. Assalamualaikum. Ya kagiro sawala no betan nakapasang napangan na itemasta. Nalakin kali na matapos pa na naguto. Nagmira sa Fatima alaikum assalam. Antay ni natina ana miskin. Inaw miskin ako. Kailangan naman sa pangalan kan. O di ako man tumakakana kasi bapa nakapagutakan sa niyo. Namanya kagiro saya maknanya na Fatima alay. Misakay ko na doon ke kanya na daw pangalan kanyan. Natuwa niya pakasunod ang karakter. Na ini bagaimana masih petel kasiran. Namanya kagiro masuk Fatima tulog man ikutengasta. Natina ikman. Natina ka na magsuwi pusat. Natina tulog man ipusat. Natina ikman. Nakagyat man kumapita. Na tatay minginan nila nakirumay katigilin ako. Kata gawin niya, dada tadi makaka. Dan apa nak kayak kamu naik tatay mingiran ng kakak keniran. O mana ke makoto. Assalamualaikum. Tugu pati alia betul nakapanangan naik kenasta. O paradok manuto. Pamaka kenapa suali api urkas alia marano tabi. Pinakada sosial kan. Napangampet ko nga saja nga na niya ko lang ay pagkila pa nakapanangan buto ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Maganda sa tutun. لأن فاطمة تينا عن داخل تينا عن أصير إنه كرشواكو بيغاكو نتينا إنتو نتينا إمان تونا بولينا كوكو mga pamilya ko na dama pulutuak na dagkakanakan kasi hindi magirala ka na pangalan ka na miyaranganakan tumu Fatima alay biyang kunaya kalabuso perso natina pakasunod ang karakter nang hindi magirala man sa pangalan ka na puseran. Aku sa'yo, betul masya natupati maamya kata luguli mana hindi pangalan ka namya kata natuman waliya ikut man pagkata sa tutul kaya kumapita tubu Fatima alay napakap mangpwediyan o baka tingin pwediyan na ayamak na niyan na pamasaka sa mga pipya pangalan kano na ayaw ko ang kapangalan ka na sugat tagwantong sa bugot amya kata luguli na detal makakam sa pangalan kan tubu waliya pwede ako matingin Fatima kadin na bagarap nga din akong sa bugot. Ako na masasawali na makaroon ako kalabawanay niya. Na yabo pagkakaw na din kaya mataw ahali. Adi na magriyan. Na sumabu sa Fatima akala mawali. Na naman na makamagapakwigaan. Na ayabo pagkakaw na mga kamaralimayan. At kamarayan. Kaya din sila sa bagar kami katulog na tabakan. Miya katulog mo sa Jibril. Sa ikaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Natungin Jibril na ya Rasulullah. Tumulog yan tumulog kami na punga. Nakatapa na miya kaumakap man niya.
na tingina onda sepatara sedin na siwa kola siwa waraka na tinayo na tina kay pangkaswata ka Fatima ako swali kami akatar mo na sila ni Mamosa na niya kanila na panganampan katuma mina ni pangalimo na ayaw mo pagkibatalan na bunila ni pusa na igbo na wisuro tangkaso Fatima kakapapasangan sosoknya doon nabi akaguro ko din nabi akagiro ko Aisyah no gupya kung kadin maninina kapag ikata na keswata na Fatima kagisuro tang bagi ako makuha na niya kagiro so Jibril ya Rasulullah apa-apa tinino tingin natin so aawidan na ka na wahi aawidan na ka na ayat nakatir wallah tinutunoto na tinaya mo ketirwa si wallah ayaw mo kinituro si wallah raka na isampay ka kuha niya mo sa Fatima kapanta kina na dua kataw akin ituro ng Allah ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعسيرا إنما نطعمكم لوجه الله di sini ni mama bena sa watailo di sini ni mama bena sa miskin di sini ni mama bena sa mga perso saya boleh mengulikan gula-gula na para ku Allah na panutunan kaadir kaya sadir kana na dua kata ke rumah ini bagi ako na kung mas na bisa mo tapinto Fatima Abuswan na napetutukan niya Assalamualaikum nung na din makasumbag sa Fatima kami pa karakter alam niya kaguro ko rin sa nabi inam niya na suwata akan pamakapon na minuto rin sa niya makapyan niya kung niya kasumbag niya kagiro sa nabi Assalamualaikum mata ka na Fatima saka siya maakap na niya katero ko sa Fatima na din na bagriya na tingin nama sungod na ka rin sa pinto ka din na bagra ka na maunay ka kaya na siya bagra niya ka nagkagaga nasusok yan na gano'n labi na niya kaguro ka na na niya kasubin na niya umanin sa Fatima ang makagagapakwiga na yan magkakaw na mga kamaraliman yan na niya nakimasako po sa Fatima na niya mapakaiga sa gamarokan niya na diwang na niya nakagungkaro si Adir na pangalangan na pupulong ito na sa Fatima pumulok sa nabi watakan watakan nakagyapo katagol sa bagar sa Fatima na ayak man niya panungiswali akaruman yan diyanan kiniturun siyang kutwa kater wallah ويقدرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة بكتبوا بعدنا صدقوا كيران بكتبوا بلا صدقوا كيران أني سمع جدوينا سفرتيرك والله سبحانه وتعالى إنه ما غادي جعجعك apa katuruka amia kapia apa kater kasaka mia kapia apa kusaka dari sering ano na ayaw mo minita kasi na wala kami ang takaraw na kanabati na saka na barabara kasi na sana gati amanan na nalagantar na ka kagagal ka mga nay at tulipitan kami wallahi ibat ko Allah kada aparat yaw tao amia katurug na mausog na sosiringan niya na dipenin aongos sakay masay manto na niya kada lata dia piling akaraganan miya kalima o miya kanama karamada ni mato na anamnya bala kakanong aginawayakan tiga kana alem assalamualaikum tiga alaikum salam tiga kanino pan na tinatay kato na kaaling bagi-bagi sa dia kato ba kung may introduce ana tinatay kato na kan ano ba na ulay mabagi sa dia kan dia kali ketiga na tira so kato na kan dia matira so na kato na tiga kanino mabagi singari na tira di korban na kay pemwa dia kasi kanyo kaya kaginawayakan sa ka sulit kaya sulit do Ramadan nami akasa pulo guna bagawi taman di mantu nada kami makatil kasa pamilya sa bagas nada kami makapawasa sa bagas tanto kami nabi akan reginanari nanti kana atuni kesuai atuni ni mitamas atuni ni puasa nanti kana tidak kami sa nami ragu shaubi nakage ko kapra guna ni nasa pensuri ko na mga ito biya mga watabiya na dua kasako na ini tiara kami na iti dia minimitamas na iti dia minimipuasa na kota magin balangan na kay gari ari imam ari alim Abdul Basit na matang malam ya tataran na kaya lawa ko sa kapwa sa gada tingin na kararigin na nakisyatin na tingin na ito ni pagkasway wigira ako gawin at tuturungan walang na isa kawalan na tingin na gagawin at tuturungan na isa kawalan na di kami di kunti-kuntis sa mata nung bikapagitota tadi man may abinigla wala na kana ko na matatumata ka din karena dia nami apa akhir Malaysia kawalah nanti dia nak ketik kami dulu belum apa boleh na nosion Allahu akbar
Na pamana pagkagagang kaya mananian na ada na tunganayin ka, ada pentusawas, ada na ginawain ka, ada siya naman ang ada pentusawas, kasi ka namatip niya ginawa ka. Ayah Peter Nabi na yadul ma'ti al-uliya. Syakon lima mamagay na ayah 5 amapuro. Wa ibada bima ta'un. Negara atu Nabi apa mamagay ka. Negara apa mamagay ka. Pendiya kata ka. Pesadaka ka. Noy, naunay ka na asopo pagpaparakatu Nabi. Ummuka, wa abaka, wa akhtaka, wa akhaka, wa adnaka, thumma adnak. Dan anak kau na isi na ako, nasib man siya maaka, nasib man si babay ka, nasib man si pagarin ka, nasib man si madasag ka, nasan sa madasag ka tugo Nabi, na ayang kapagunay mga limo. Nasa katanong Nabi, kaya azakat ka na kawatawatanan, nasi inaaka, na inaon na di pentosawo. Ato yung alim Nabi, mambarawani nahi fi Ramadan, sadir tugo Nabi sa tao, at taka niya sunin na di kapiyapi kung malalok siya sa Ramadan. Sa Ramadan, nataka mo na kasunin na di kapiyapi kung malalok siya sa Ramadan, na Anthony Malasar Kawallah. Yanalullahu an-nadru birrahma wal baraka wa ana kafirul jannah. Na pagkailirong siya Allah, na ibagirong wala sa limo, na ibagirong wala sa kabarakat, wa ana kafirul jannah, na inumpadakan tugo Nabi ko surga wallah. Sadin sa tao ama pe kapalok-lok na kailay niya insyaAllah. Ay dapat kami kalima puro ragun. Miyakanang puro ragun na kapsimbang akwabatu na agad ang kanumaylan. Ka magtimang ililigari-gari simi nga niya tatang niya ginawa ba kailay wala. Pero na nga sabi, nga lang napasamas na snipe na ka. Tadi ya Allah Akbar. Abaguna kami wadi mana ipunutos mo mga ako ano to. Benar sila na marawatid na minibagabang ipapamakakinak na natimag. Kaya kailan ka kulit batik ka ba parawatid ba tabiyat? Allahu Akbar. Nabi mga uripin wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw ba man yan? Na ayaw ba man sotaw? Ang mapasang ikapalukulokos kumalalokas yan, mapikapalukulokos, natiyakapyan na niya kamaraman ang tugo Nabi. Napakailir ka sa Allah salimu abu kabarakat. Kadua, nasakan tugo Nabi na inumpad ka ko surga wallah. Napili kasulabi, adaw dia bersih Rasulullah, adaw pilih kasulullah, adaw dia bersyukur subhanaka ya Rab, syutika ya Allah. Manungan gede-gede agwani, ay naku na mga Facebook, da mga video call, ay mga cellphone, ang utami ang mga tuwa ang mga alhatin, na mga tiksa, uli mo tuwa, pagkagubera ka, aboy pre na ka, o rinagar pre na ka, Lagi buah kailan kako texture na dapat ako nakagyo ko pa ganyan makapagila ka na matang wala ka bang mukilay ito mama bang mukilay hindi mamubabay ba kung mabukilay no ka nung mga pagila ngatay tayo sa buda matang ko dahil dapat ako nigraya mele ka na sa pagkababayan ka ano ni kailan mo na ito may aguto ako na ay dapat ako makamay lain ka rin siya Allah. Ang ginugumiraw siya Allah. Pakanan ka pa niya pumangat ako surga. Ang manisa na lumalang kausinan. Kalalang kauninan siya Allah. Natulun Allah. Hel, radito. Namiya siya watakan. Nagumiraw siya mga ako surga. Wabalanad na ya Rab. Karena namin namiya siya watakan niya Allah. Natuwala ala ukhtiyakum afdal min dhalik na anong pantuwanin mo yan sa nasobrasan natuwa ka sa mga natulog ya Allah natin na ardalakum abada kumure na kan sakadun sadayon anak karya lasiran natuwa na naman ang ananay mo yan at inayama tulang ni Allah na pada asqatu alaikum ba'da abada na di kan sakadun karangita sadayon natuwa ka sa sabi Allah ya buto kami natuwalan ko ng biyan sa nasobrasan natinatulog kay Allah ujuh yawma idin nadiratun ila rabbiha nadira nauna piling kadin suwala salib sa kagayarkas mo Allah dali natihay kuha na sotihay ami sasapangon na kuha na sokortina ami sasapangon ay kina ali sila limitire ko na yula mosa na petong gibo sa pangakortina amatatay utun
Ay mungkin mo sa surah Allah. Na kami ka makasurga ka. Ang mapiyak ay kapulo-pulo ka sa. Kasalanan ka sumalalo ka siya ka. Kanaman ka sila ni Pamasuma. Pagkababayan mo ka sila. Ipapagali mo ka sila. Uy, na ayaw ano niya. Napakilikan. Kilikan isuwala salit. Kapakilian ako Allah. At na panisumpatan niya hadith. Na tinamam imra'atun tatlubu rida az-zawjiha fi Ramadan. La walaha thawabun illa mariya wa asiya. Nadok mana tugu nabi abae agira miya hamas Ramadan. Natiak kapian nadine di kapang iluba saka pekeswat ikarumannya na mama. Nado atugu nabi amak bagina eno tabu na ay enong pare ko surga da Maryam abu society Asia. Pamana sama tu nabi pakeswat ikarumang ka ama mas kawai. Adibu kapugina tengko se petekasia. Adibu kapeteri ka ikarumang ka nabi pakeswat. Allahu Akbar. Ayah penuh bamiya kama sekarumang kaamama na mawi semanu. Ayah maknanya na mailaw na pengira kake karumang kaamama na abiyan. Antoni kibiasanya manukap ya masangka. Na matagwa Allah kami akapen na ginawa karumang na miya bali pada kasumari magusu Asia o sorgo. Na di mabu na karumang apugisyon na kan antoni kidio tenola adubu upuparan. Magusi karumang mama na subiyan sa may tota aditeta. Bawana dudukna. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah dia mau kaswas wati karumang kaamama. Igra bulan Ramadan. Na umaswas karumang kaamama. Na ayah bala sing beger ka Allah. Na ayah na inung pada ka surga na Maryam ang suasya. Ino kede man Maryam madam ka may Maryam. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yung napilitan sa ini gana. Ang mga tulad na Miri, ang umigino saya, nabudiyan na. Yang ang tangilanan na. Hilang nang napilitan mo ay sasagilan na ng mga alayra na. Aso ko dula-dula ay saan. Apakadalakas nila na. Ayaw mo sa sapungan na diya taon niya na. Katatagod dalam beriya ko niya na. Napakaguguro pa dyan ako. Ako man na panamaman na Santa Maria Elementary School. Nakuha ko diya na sa kanila niya mamuhin. Kaya mga nabitero nga Santa Maria Elementary School. Ano nila sa Maria? Marang nga school na Santa Maria Elementary School. Wah, kau dah kamay na ayaw makna niyan mga oripan Allah na di isaba. Allahu Akbar. Miyagutukan mo ng mga bay adiserbisyo ko mga karuman yan. Igra Ramadan. Pegra man na Ramadan nakatawa lang niya kaya pagabasang naskan mga bay. Ano ni kapakatarawin niyo? Na miya prepara niyo mas para sa puasa. Oh, kate. Sobra cara na kate. Na lima busyeh karumang ka na makatarawin na makagapi pa na kami ang mila pro jalan relax yan ng mabuha. Kati ka na nakagawin mo na nagkanatan ako na. Allahu Akbar. Matawa nung di miya kapiya-piya po nakakataturog ka kapiya ka na makapusin ng sigma. Nangigap ni si sigma. Makadyo ko ta ako po kapiya. Nah, ayaw mana niya? Nangawalipan Allah subhanahu wa ta'ala. Anto na bisabatan mo ito hadith. وَمَنْ دَامَ عَلَى جَمَاعَةٍ في رمضان. Nasabin tumo nabi sa tao igra Ramadan. Na di mamang padakobara Juma'a asambeng sa masjid. Nakatab Allah Ta'ala laha bikulli raka'atin Madinah. Na umani syaraka ko sambayang ka abara Juma sa masjid Ramadan na satiman asiti. Na ikadakan na rakato 5 awak to. Na ini teman na 17 rakaat. Na umang ka makasabay mga basaruman sa Ramadan abara Juma na ayat kekuan ka na 17 asiti sa surga. Sobra ka panagi sa mayor. Ini mayor ay sa asiti. Na dito na 17 asiti na po ni satiman asiti ro. O manisati manasitiro na mana adi sulugi arat sudah lemian. Nah di nggak pernah pikir no bakat benar. Abang tiga ngomong mana election ya tero. Udah urun mana ya bitina urun. Allahu Akbar. Kenapa no baju kayak abu ini na ina ko ini na kambari na kapa magidala. Da election no kapa magidala. Eman to kapa magudala. Dia ada suka kapa magidala kapa magudala. Tawa na terapia siya kalimat makakuha na buta tao! Inuti anak dia siya kapamagidala kakapamagudala. Tabi, kenapa na una bariw? Ano ka betul na kabari mato kapamagidala? Kenapa kapamagudala? Nasa surga! Allahu Akbar.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها. Aiduna mo unto da ka katreka skaboy mabobe sa katre. Padahal pernah dikamulagan ukurum enang ka ini kila dami bata. Kaso babay na miya kasabar na so inaiyan panugalan ng mama na da makasabar tarapat temudol. Kung nakakaway ay patay ka. Dan nami bata dan kaya katre yang namanya tinggi sa mama. Inangin namanya kabuta siya gana kalibasannya katuwa-tuwa manon. Tadi nga perpagak siya panamago. Tinggal tahu lah ini kan kaya so dia labi na betang pan na buwan na kapag sa katre 60 traw 60 lawan naman ibu apa dujo mana ni nak parah dulu. Allahu Akbar. Nanikin. Nah ya pernah ada yang sama tafsirian. Ahiganaka. Apitir wallah muttaqin fiha di qamis sanda. Nabula wa naqatre, nadaya wa naqatre. La yarawna fiha shamsa, nadikatile alwan. Wala zamharira, nadikapagkatara ulan. Nabiya kataytay subuntal kamiya kataytay ka. Nah una kita tafsir sa mga ayat. Nabi mo tagri sa mga katri, mga babae, mama, namutos sila nung ko. Adi sila di sa sanda-sanda. Napupagapiran siran. Nasok na pagapirahan, napupagapiran ko. Nasok na pagapirahan, napupagapiran. Nasok na pagapirahan, napupagapiran. Tutulog-tulog di mga nagpira. Matagal niya, buto ka nung ang mapasagi kapag-iakit. Isa din na dunia na matungwag na katabiran ng mga binani sa mukha mga babae na di nga mapag-aakit. Ape katakan mo dito kahayaw. Naku na arya. Kato dia kong maang. Hindi ni mama. Kung niya po, sorry mama. E mabunya suatan na minta ni makasih dekat kita. Niya pasok jok. Eh mata ko pa. Nakiya di kapil kawat di putan na terima kapan. Tapi dia kotra kaya pasok bulu kataw harumat. Nah masalah ka penapak ako ko talaga na sobra saga bersya. Abiya! Allah na ko niya tinggal ka. Allahu akbar. Sabirkan mga bayi. Sabir mga oleh penuh Allah subhanahu wa ta'ala. Ada mana niyan? Miyakay siya ko na adna siya katawa mama. Ako penutul niya kanya daw at-ta'i ulamaini at-tabi'in. Natigyan na pagong-pagana makasulsu Ramadan akagagawi. Fi awali laylati Ramadan. Pagong-pagana akagagawi ko Ramadan na sumyulit. Nagalaban ni no. Natiyaban ako tingin o turugan ni. Tiyaban ako tingin o turugan. Siya kinadaw at-ta'i. Ulama na uliapan. Nakagitiyan ko turugan ako. Papitingin na ako bago mga turug. Kapag ganyan kagagawin ko Ramadan, naturug ako tingin. Dahil may palagi nung naturug ako. Tiyaban ako turugan. Nawakan na kitigil. Tetagin na pa. Miyaka sula ko sa surga. Nara'aytu al-jawa. Ka'annahunna shams min waj'ihinna. Nawakan mailay sa mga bidadari ko surga. Aaya para siran. Nadataru mga anuan sa katimanod. Nakagitigil ko mailiakan sa mga bidadari ko surga. Inanuto di tatagin na panupapaganay. Akagagawin Ramadan. Nadakotigil makatigil na miya kagirawa ko. Fakulatu. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Miya kasi sabus-sabus kanyan. Sa kailan yung sangkuta mga bidadari. Anya makataytay. Umamumanugo mga bidadari. Amin nila takiran, nga nagila ng utaswari doon at-ta'i, aki apakasabutian, fakulna, nauna mitero siya ng mabuha mga babaya, mga midadari, na meron natin ni-reply, kaya nisumbagira ng mabuha. Tigiran na la ilaha illallah, Muhammadan Rasulullah. Namiyan mo doon at-ta'i. Na nisumbato ng mga midadari, na nipamagididiran. نحن للحامدين الراكعين ساجدين صاعمين في رمضان. Dia dipamagi dia. Sakami ang mga bidadari ko surga. Naraka kami yung mga tawa nila dibantu-bantu insyaallah. Nagulis sila ni mararako. Nagulis sila ni mamanujud. Nagulis sila ni pupuasa igla Ramadan. Narakamiran. Narudin niya kano siya kito ay amanan niyan. Nagdol atay. Saan ka ba magiging mga bidadari? Napupagagano ay do. O may tiro to. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kataw na ka, ayami alu Nabi sallallahu alaihi wasallam.
na sumida dari surga, na jibu kadudenian sang kaya bahar, yang kaya akadudan, ranau, raga sadunia, na tansi kebuah dudayan, na memberi akastori apirpim akamu dudayan. Na sile kadudenian namamu. Ati sama na utur nama ka surga kadigan pemirpim pare tanuda kau. Mida dari panuda ma. Dan naman ipo kan udah sekaro mga abo bayang may kamagani tatangas. Saka udah masa para na koso ang. Nakawang ka. Nama ka di sa kulwa. Allahu akbar Allahu. Iya nga basa tanwa na miya kay di ka sa puga. Nagtutusan kay no kanang basa na miya kay sa puga. Ina ko mga ito tanwa. Na katawan na kanto akapa maraka kan ada benar. Na komen masuk ko daga sa opis puga. Natin nariga. Mga pagilya kaabot. Ikaw ay na kung ano matatawa ka. Tingnan niya, ito na matatawa ka sa lupis ako. Nung yan ang pasarap. Hindi nga, yaw Paulo ka. Hindi ka besar siya niya kaya ka sa pag. So ayamaan na niya mga rikala, manuay pagpibulong. Oy. Na ayamaan na niya, na niya kumadil karamadan, napakalaan tanong siya man niya na amartan simbatan ako Allah. Napakalaan tanong siya di kang ginawa eh. Napakalaan tanong siya di ka pangalimo. Imanto, na ayaw pa na importante, na wala ketong na kay manto, wala ketong na kano, ay nito na kisutungan niyan, na itanong na kipunin na kay posa niya karamadan, na ipunin ba ito na pangangapiningas ko pada ka? Apika-pikirang ako, Allah, ya Allah, hindi ako nga, ya Allah, hindi ako nga, na di ka umatarong nila, di ka mo panilaan sa pada ka, ay kaya panilaan, wala na sotaw amat mapasangit arila. وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. ورمينا قنو مغي خنوا لوا مع بقنو نبري الآن خنوا الله. Bagi yang kata bumira syukur dengan pangangapinin ka, rilain ka, atang walau baya buipa kanaraka kana pangangapinan ko, ya miat tutu aku sadar. Ano mata mo na kami atila. Orang yang bersyukur kalau kayu apa yang neraka. Ati di ngak gegang ya pesan mila penuh bersyukur apa neraka. Beli kamai. Nawana isongan na pangalan na pakatama tamanan ka. Nautor kau. Ano ka mapag experiment. Nauna ko na pito ka. Ano ka beda sobra sa niya to atoringan. Ay mo kurang na kamati sa bubungay. Na gegang ka kana apa neraka. Oy, dadi ka gegang so apa. Pamana gegang so apa dunia. Na gegang so apa neraka. Dadi ka gegang. Dah kailangan na makami ginawa tanong. Ay dapat runo. Bala-bala siyang kanwalla. Ayun ka pala ko kung sarkan. Mapasang mga nakapangusya tang Ramadan na dumduwa ka na badukon ta na niya ato bilta. Iya, na pitu bilta na sanja matatago pa matatago. Matumutunan niya lang betul dia di data. Berdasarkan Allah, saya manamin ako penyelamatan na miskano sa mga ulwan saya. Ambil kedir kata ng mga ulama sa kaya pa Umar kan mga yud. Oh, dia kaya mga yud. Ayunifat. Berdasarkan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.